But do you ever wake up feeling like everything is strange, way too bright, and one way ticket and board onto a plane and fly it straight into a black hole somewhere out in outer space, girl. Baby, it's you. Baby, it's true. Baby, it's you. I don't want anything else but true. So hey guys, welcome back to my channel. So for today's video, I will be doing a thrift flip with me, which means yung mga binili ko sa ukay, which is mga oversized blouse, oversized polo. Ito-transfer ko sila into something trendy, which is yung mga like katulad nito, 3-piece siya. So ibig sabihin, meron ka ng tube, meron ka ng crop polo, and meron ka ng headband. Galing lang to guys sa oversized polo. So if you want to know how I made this and how I made the other pieces, I will be showing it to you, and please keep on watching. Hi guys! So the first piece of clothing that I'm going to thrift flip is galing lang sa ukay guys. 30 pesos lang ata yan or something. Pero nagandahan ako sa tela niya kasi ang sarap sa mata tingnan. Puro pastel. And now, gugupitin ko siya ng ganyang kataas para maging cropped polo. Ganyan kataas ko siya guguntingin. And then, yan na yung result after ko siya guntingin. Yung nasa baba, gagawin ko siyang cropped sando. And then yung nasa taas, gagawin ko siyang cropped polo. So, ayan guys. Inspiration ko pala dito yung blouse ni Jenny na yung bralette niya tsaka yung jacket niya or cardigan, magka-press lang ng tela. So, yun yung gagawin ko ngayon. Gagawin kong likod yung part na yan para walang mga tahi-tahi yung harap na part ng sando. Tanggalin ko yung mga buttons na yan. So, bali guys, ito na siya ngayon. Nakat ko na siya into 2 pieces kasi tatahiin ko tong sides na to. Hi guys! So, nalagyan ko na siya ng zipper. Nalagyan ko na lang siya ng garter sa likod para mag-fit lalo sa akin. Lagyan ko siya ng zipper kasi nahirapan ako isuot nung one time na sinukat ko siya. Yun. Okay guys, so bale, yung may natirang tela dun sa tela ko na polo. And then, gagawin ko siyang headband. So, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng headband. Una, gawa ka ng makapal na like malapad siya na tela. Tapos, stitch mo together. Tapos, baliktarin mo. Tapos, ito yung kakalabasan. Ganyan kakapal. Tapos, yung isa naman, kuha ka ng tela na mas mapayat. Tapos, stitch mo sila together. Tapos, baliktarin mo. So, ito yung magiging kalabasan. So, ang gagawin natin, ito yung parang magiging nasa ulo mo. Tapos, ito naman yung lalagyan ng garter para nakadikit talaga siya sa ulo mo, tsaka fit na fit. So, ganito siya guys. Kuha kayo ng garter. Ito, garter. Tapos, ilagay nyo sa safety pin. Yan siya guys. Tapos, isuot nyo dun sa fabric. Tapos, yan, suot nyo lang hanggat makarating dun sa kabilang side. So guys, ito na siya. Nasa kabilang side na. Tapos tanggalin nyo lang yung safety pin. Tapos, itahin nyo tong mismong garter na to dito sa tela. Like, itahin mo siya pa ganun. Pa ganyan. So guys, natahi ko na siya. Ayan siya. Yan, natahi ko na siya. And then, ang gagawin lang natin, susok-sok mo siyang ganyan. Tapos, kukunin mo lang kung gaano kalaki yung ulo mo. So, like, pag dinugtong mo to, tsaka ito, tsaka yan, parang paganto, paganyan. Dapat fit siya sa ulo mo, or kaya medyo sikip para maganda tingnan. Yan. Pakita ko sa inyo mamaya.
So guys, okay lang kahit like masikip kasi garter naman to, nasa stretch naman siya. So pag nasukat nyo na, gupitin nyo na lang siya dito. Gupitin nyo, saan nyo nasukat. And then itong part na to, tahiin nyo pag ganun. Pag ganun. So ito siya guys, natahi ko na siya. So wait lang. Ayan siya. So ang gagawin natin, isusuot niya siya dito. Wait lang. Yan, nakaganyan. Tapos suot niya sa kabila. Nakaganon din para hindi kita yung mga tahi. Ganyan siya. Tatahiin mo lang siya pag ganun. Ganyan, pag ganito din dito. So guys, ayan na, natahi ko na siya dyan, tsaka dito rin, natahi ko na rin siya. So, ayan. Ayan na siya guys. So, para flat yung flat yung part na to, pinlansya ko siya. Yun lang. So, ito naman yung pangalawa kong i-alter. Ito siya, malaki siyang blouse, para siyang pang matanda. And gagawin ko siya parang off-shoulder. Na parang tube lang, ganun. Hey guys, so ito na yung, dito muna tayo sa upper part. Dito sa upper part, ang gagawin ko, gugupitin ko lang to, itong may ruffles na part, and then itong may ruffles na part, ang gagawin kong sleeves. So yun lang guys. Update ko kayo sa next clip. Okay, so I just want to show you guys how I put garters in this tube. So, ganito. Kanina, tinahi ko siya ng paganto, paganyan. So, it would have some space para sa garter. So, nagawa ko na yon, and ang ginawa ko lang kanina is sinuot ko yung garter sa loob gamit yung safety pin para madali mo siyang masuot dito sa space na yan. Tapos pagkalabas mo, tatahiin mo lang siya. Wait lang guys. Yung iba, tinatali nila, pero ang gagawin ko, tatahiin ko na lang sila para matibay siya. So, ganito yung pagkatahi guys. Tatahiin ko siya pag ganun, pag ganyan. I forgot to tell you guys, ang ginawa ko lang kanina, binutasan ko tong part na to para masuot ko yung garter. And okay lang if ganun yung gawin nyo kasi mas maganda yung pagkakatahi niya. And hindi ganun kahalata kasi sa likod naman to. Ito yung magiging harap guys. Yun lang. So ito guys, tatahiin ko na sila. So ayan guys, tatahiin ko na sila para matibay. So ang gagawin kong tahi, 3 to 5 stitches. So mga 3 tahi na siguro yung ilalagay ko dito. And nakadalawang tahi na ako. So 1 na lang. So yun na guys. So guys, ito yung butas niya. Yan. And then ang gagawin ko lang tahi is tiklopin ko siyang ganyan. And then tatahiin ko siya dito para hindi masyadong kita yung tahi. Para hindi siya abot dito sa harap. So guys, so far ito na yung tube. Yan na siya. And yan. Yan siya guys. And then the next one naman is yung sleeves. Gugupitin ko pa lang siya. So, if gagawa rin kayo ng ganito and gusto nyo i-maintain yung part ng sleeves na yan, yung design na yan, ang gawin nyo, like, pag magugupit kayo, magtira kayo ng allowance. Like, siguro mga 1 inch or 1.5 inch. 1.5 inch, ganun. Kasi, i-ano mo siya, tatahiin mo pa siya ng paganto. Paganyan, para malinis tingnan. So, yun lang guys. So guys, gugupitin ko na yung sleeves. So guys, it doesn't matter if hindi pantay yung gupit mo. Kasi, tatahiin rin naman to pag ganun. Tatahiin siya pag ganito guys. Pag ganyan. So, it doesn't matter kahit
uka-ukaman niyang ano mo. So yun rin yung gagawin ko sa kabilang side. So and may natirang tela guys ito, and I'm planning to do a scrunchie out of this. So yun, update ko kayo sa next clip guys. Okay guys, so tinry ko yung half lang na garter yung sleeves, pero hindi siya effective. So ang ginawa ko, buong ano na lang, nilagyan ko siya ng garter para kapit na kapit sa braso. And then ganito ko siya ilalagay sa tube. So yung shorter side, ididikit ko siya dito. Wait lang guys. Papakita ko sa inyo later. So, ito siya guys. Ganyan yung magiging mukha niya pag nakabit. So, guys, ito na siya. Natahi ko na yung sleeves. So, ganyan siya. This one's a dress. So, sobrang haba. Ganyan siya kahaba. See? So, putulin ko siya dito. Gagawin ko siya skirt and top sa hiwalay. And gagawin ko itong mas-split. And the fabric is like, mainit siya. So for the next piece, ito siya. Puputulin ko lang siya dito, below the zipper. And then yung nasa ibaba, gagawin ko siyang skirt. So bali, crop top na polo, tsaka skirt. Yun lang. So guys, ito na yung final product nung last piece natin. And hindi ko na pinakita sa inyo yung process kasi boring siya, and katulad lang din naman siya nung sa crop polo tsaka sa tube. So ganito, kinwrap ko lang yung top, tas tinahi ko yung ilalim. And then yung palda naman, ito siya guys, may slit siya. Wait lang, ito yung slit niya. Yan, as you can see, ganyan. And mahaba yung palda na ginawa ko. And tinahi ko rin siya sa part na to kasi para ma-fit ko siya ng konti. So, yun lang. Tapos guys, ginawa ko rin nga palang short sleeves yung long sleeves kanina. So, ayan na siya. Tinahi ko lang dyan. And I just want to remind you guys na huwag nyo kakalimutan na plansyahin yung damit after nyo silang tahiin para flat sila. Tingnan mo to. Hindi ko pa siya napaplansya, so parang medyo ganyan pa siya. Pero kapag na-plansya mo na siya, flat na siyang ganun.